Magandang morning ulit mga boss. Ayan naman ito si Bicolano po. Dito malakas ang tubig. Ayan. Agos na agos talaga. Ayan ang daloy. Ayan Ayan mga boss. Yan malakas ang ilog dito. Yung classmate ko magpapakamatay na ata, papalunod. Ayan malakas. Baka may isda na dyan, pre. Yan may isda ata dyan. Ayan mga boss. Yan malakas ang ulog dito. Magandang umaga po. Yan. Masarapin. Lakas Yan mga boss. Upo muna si Bicolano boy. Yan mga boss. Yan. Thank you very much. Thank you very much mga boss. Ang ganda. Magandang morning. Malinaw ang tubig.